bandi yan ipakisabi? Bandi niyok. Bandi niyog. Tapos ano pa? Ano pa yung binibenta mo? Is, butang-butang. Oh, butang-butang. Ito. Oh, yan, butang-butang. Tagalog yan. Basta dito sa atin yung ano, Tira-tira to eh. tira-tira. Oo, tira-tira. Ah. Kanila, tira-tira. Ah, tira-tira. Sa atike, butang-butang. Oh, butang-butang. Yan po, mga kaibigan. Yan. Tapos, Dito na mani. oh, mani. Ayan, oh. Yan mani. Oh, mani. Buhatan na sa ano man niya, sa mani kagang yan. Oh. So, ito, magkano to? Ito, 10. Bandi. Oo, 10 to. Oh, bandi, oh. O, 10 daw. Kapag Ito yung malaki, malaki. 20 to eh. Oh, 20 pesos. 20 pesos to, 10. Yan po yung aabutin ng 20 pesos mo ngayon. Yung bandi. Magkano yung maskubado? Sa gantang, Oh, isang gantang ba to? dalawa nito. Dalawa nito, isang gantang. Oo, 110. Ah, 110. Kung kapag dito, dalawang ito, 120. Oh, Kapag dito, dalawang ito, 140. oh, So, first class, second class, third class, oh, first class, second class. oh, second class, May iba kasi klase dito sa at amin. saka third class. Ito, ano nga yung tawag nito? Taro. Oh, taro. Yan, oh, masarap po ito sa, ano, no? Sa kanin na Kanin na mainit. mainit. Oo. Oh, yan po si Paul. Pa-shoutout sa mga kaibigan mo, Paul. Mga makilala mo, Paul. Shout out sa Rigas Antique, sa Patungon. Oh, yan. Patungon to eh. Oh, yung mga kaibigan mo dito, pa-shoutout sa kanila. Shout out din Oh. Atila. Oh, yan, oh, tumatawa, oh. Sige, interviewin natin si auntie mo. Pa-shoutout kay auntie mo. Shout out si Antilay. Oh. Tapos sino pa? Sino pa? Yan yung si Pubi oh. Nang tubang na. Oh. Sige, puntahan natin mamaya. Ayan na sila. Dito po kayo sa ating channel, oh. Sa ano, Atike? Ayan, oh, basahin mo. Atikin niyo ako? Oh. Oo. Ah, salamat kaibigan. Kaibigan Paul. Nice one. Oh, ito pa rin. Manay, good morning. Good morning. Taga saan po kayo, Manay? Patungon. Oh, from Patnongon. Bumibenta mga kaibigan ng sari-saring klase ng bandi dito. Kumusta yung bintahan, Manay? Mahina. Mahina talaga, no? Sobrang mahina. Oh, lahat na tanong ko, ganun Ang sagot, talaga. mahina rin. Oo, mahina talaga. Pero mahina. Paano, sa ano kaya, Manay, na mahina yung bintahan, matumal? Eh, syempre, iba yung takot sa, takot sa virus, takot makisalamuha sa ibang tao. Oh, Siyempre, ayaw nilang sa crowded na lugar. Kaya, mahina yung walang pumupunta na maraming tao dito. so, ganun pala mga kaibigan, takot pala sa COVID mga tao. So, talagang matumal yung bintahan. So, ito naman yung binibenta ni Manayo. Oh. Ayan, no? anuman nga posisyon sining kalibutan, pero pag wala ang Diyos sa ating kabuhi, Manay Melanie. Salamat, Manaya Melanie. Maraming salamat din po. God bless, God bless. Sana makabawi rin kayo. Sana. Oh, sana makabawi, no? Sana matapos na rin itong pandemya. Yan yung ating panalangin. Sana matapos na. Sana matapos na. So maayo kita sa iya kita nagaling mga higupa. Hi, good morning, good Wala morning. kita si may ipamugal sa Nabuhi na ng gidman? Nabuhi na ng gidman? Pero talagang matumal. Sa mga resources na Mahina talaga mga kaibigan. Mismo sa iya ng mga tisipulo. Siling na Manay, salamat Manay ha. God bless, God bless. 15 to 16. Tayo nagsiling sa ito sa ila. Lakas sa buong sa buong sa kalibutan.
morning. Kumusta ang ano ma'am? Kumusta ang bintahan ta? Ha? Makabirbenta, Nakabirbenta man? Ano na sir? Sa atin ng YouTube channel. Ay, so, Diyan ma'am ha? okay naman makabakal, makadarawat mo gas, bakal makabenta naman. Yan pala. Kahit pa paano no? Kahit na paano, bakal kung ito kinanglanan mo. Yan mga Pilipino, mga kaibigan, lumalaban. Yes. Lumalaban po kami sa mga hamon ng buhay. Mga kaibigan mo, mga kakilala mo. Oh, pa-shout out. Hello, shout out din sa mga sa mga relatives. Sa mga sa Dao. Oh, yan. Yes, Dao, may Ito, pamilya ko sa Dao. Ganun pala. Mayroong mga pamilya ka doon sa Maynila o sa lugar. Wala sir, Dao lang. Pa-shout out sa mga kaibigan sa Dao. Ma'am, salamat naman. Yes sir, mga kaibigan, siyempre pamilya git. 45 isa. Isa. Yes. So, bali yung Bali yung apat, 100. apat, na. 100. Kasi Ah. lahat ng nakaano namin dito, tumpok-tumpok ba? Oh. 100. Oh. Yung Ganun din yung sa aming apple. na apple mo, malaki. 100 din to. 100 din yung malaki. Apat, 100. Oh. Depende sa size. Right. Salamat. Ito na lang yung natira. May nabenta ka na? Mga ilang kilo na nabenta mo? Gamay pa lang. Gamay pala. Berjana ita pre. Inagid. Pero na buinan man. Buinan man. Abin. So talagang matumal yung tinda dito. Oh, dito pala yung kaibigan natin, oh. Shout out kaibigan. YouTube channel mo, sir? Ito kaibigan, oh. Wala lang sa bako. Antigen nyo? Oh, antikin niyo ako. Bintahan kaibigan. Tigato, sir. Tigado good. Saan kayo galing? Ngagaw, sir. Miyagaw pala yung mga kaibigan natin. Eh. So Well, ito po, sir, kamatis po. Ilang ilang tawag nito, kaing. Yung mo? Dalawang kain yan, sir. Dalawang kaing. Yan, oh. So talagang matumal po mga kaibigan yung bintahan. Tao ngayon, no? Takot sa COVID eh. Takot talaga sa COVID. Pero tayo, hindi tayo takot. Walang pera eh. Walang pera. Kapag hindi makabenta, talagang mahirap. Walang pangtustos sa buhay mga kaibigan. Kaibigan, salamat ha. Sino nga pala? Mark. Mark. Pa-shout out sa kaibigan natin na si Mark. Yan po, masisipag na kaibigan natin. Lumalaban sa hamon ng buhay. Sino ba kaibigan yung kasama mo? Si Kenneth. Net. Ano di ma'am, pang-irgmaan rin ma'am? So bumili si ma'am ng tambo. Bawal na dito po yung lalagyan na plastic, ano? So na lang, parang papel na lang, newspaper. O di kaya dahon ng saging mga kaibigan. So magkano yan, Manay? Magkano? 20 pesos? 20 pesos, oh.
Ano ba yung uulamin mo, ma'am? Ano ba yung kasabay ng tambo mo? Urang ba o kalampay? Bagungon. Bagungon. Yan pala. Oh, ma'am, thank you, mama. Okay, manay, thank you, manay, ha. Hello. Say hi. Ay, Nandi- binabati ko pala ang pamilya ko. Oh, yan. Tama yan. Sige, ma'am, batiin mo, ma'am. Sige, ma'am. Sige, ma'am, pakibati. Dito po kayo, ma'am, oh. Ma'am, dito po kayo sa ating channel, oh. Okay. Yan. So, pakibati ng mga kaibigan mo. Ang batier ni si. Sino ba to? Nessie? Nes Guinness. So, batiin mo, Nes, yung mga kaibigan mo. Saan ba kayo galing? Patnong. From Patnongon. So, batiin mo mga taga Patnongon. Maya ako. Maya ka. Maya ka pero nagsasalita ka na dito, ha? Ganun ba? Nahiya pero nagsasalita, oh. I-shoutout mo, mga kaibigan mo. Ano ba yung binibenta mo? Prutas. Anong klaseng prutas ba? Apple. Orange. Orange. Pakibenta nga kung marunong ka. Ibenta mo nga. Sige, tingnan natin ha kung marunong ka, ha. Sige, ano mo? Hawakan mo. Maya ako. Nahihiya ka. Ganun pala, nahihiya ka. Parang maiya. Ano mo na yan? Kunin mo na yan. Na ngayon ng Yaya mo dahil mahirap buhay. Bawal na mga... Post talaga to. Pwede ma-apply na lang po. Post natin. Pwede ma-apply. Mag-apply ka? Kailangan kami ng... Sige, ma'am. Love, one more time. I need you now by my side. I'm sorry, don't leave me. Why don't you here with me? Know that your love is gone. I can't sumamo. Sana'y pakinggan ang panalangin ko. Nakikiusap, sana'y tulungan mo na tumagal pa ang buhay ko. Kalulungkot ako at Kunin mo muna mas mo. nalig lang ako. Ikaw ang dakilang manggagamot ko. Tanging hiling ko lang mababasa ng buhay ko. Nung malapit at naniniwala sa'yo, gagaling ako dahil sa tulong mo. Gagaling ako dahil sa iyo. Yan, ayos na. Shoutout mo na yung mga kaibigan mo. Bili na. Oo. Ilan sir? Sara sir? Isa yung matamis, ha. Isa lang. Wala na akong pera, 100 lang. 100. Yan, ha. I-advertise mo muna yung ano mo. Advertise mo yung Apple mo. Bili na kayo ng apple, matamis, pampakinis ng... Antikin nyo ako, subscribe! Ikaw. Lakasan mo. Guys, lakasan mo. Ito yung mga kawayang salaset na gawa nila. Yan, bali 4 na piraso at may isang center tape. So ito po yung design niya, oh. Ayan, oh. Ayan. Ito, isa.
Ganda din to ah. Oh, merong silak na po. Simpleng design. Iba-iba yung mga designs nila. Oh. Depende sa mga gumagawa. Sa Sibalom Municipal Plaza po ito mga kaibigan. Yung mga salaset na binibenta dito. Dami oh. Ayan. $4,000. Amo ron ra pinaka mahal. Ayo-ayoan pa Amayo-ayuan pa pero rigyan karang mga prepresyo na. Ayo-ayoan pa man ko. Di mga diin nga obra diyang salaset natin. Ati Sari man yang Sari may diin nga barangay. may taga Masin, Masin. may taga Suming, Yapon, Salvacion, Oh. Yapon, may taga Islanot man. Lako gali no? Mga barangay lang yun. Di kundi mabakal diya paano? Ginatago ang naman nila, nga tabunan. Ginatago lang pagkasunod ng Martes dirigya pagidluwat. Di mga pira kas mana nga obra ka bilog nga salaset. Sangka semana, sangka seratus lang. Sangka simana, sangka salaset. Ano ra paspasan din ra obra kon. Paspasan dararan na pula-pula ko man. Ano may timbang ra ka okra kun ikaw lang sara. May galagis-lagis gubulig-bulig May gubulig-bulig. Kun ikaw man sa rakay, awan ikaw pa sa kasip. Ay, awan Gamahal mo Ito sa 4,000 ra makabawi ka man. Makabawi man sa materialis mo pag labor mo. Kung halimbawa, kung imo kwayan, tiya gani siya ka kung bakalo pa, magbayan. Tinanglan gali raad may kawayan ka gid mo. Imo kwayan, tiya Te kon baklan o pa kawayan amo gyapon presyo magligya ka. Gawaro tatlo parte mo pra. Dapat tumel ra, hangga't to 1,000 na kwayan mo, paggasto mo, dan. Presyo lang imo. Magplano pa ka rin, sa gasolina, tapos rin. Ba. Ako ka na, ito mo rin. Prato man, lubig man. Ba, grabe no. Di ka dyan do, ina gawang ano? Ina ba maklanay? Ina baklanay, ina taho no? Gamay taho no? Taho, pag gamay nang nagkumpra. Oo, dude. Yung yan gawa sana amo na lang, yung kadas mana, may income pa. Amo lang ra. Sige daw. Ano no? Sino ganing ngaran mo lo? Si Romulo nga Purio. Sa di nga ka mga barangay lo? Yapon. Ha? Yapon. Bilyapon. Tapos si Imanong taga Nini Timonong. Iglanot. Iglanot. Puro tanan mga nagabaligya kang salaset. Luwas sa salaset may katri pa. Yung mga country ko yan. Tapos may ano? Amo dya, kuna. Tapos ano pa gid? May mga disable ba raw? bangko. Supa. Supa. Aparador. Tapos may lamisa. Yung mga lamisa So ito yung mga kababayan natin dito sa Sibalom, Villafont at saka ano, Iglanot? Iglanot. Iglanot at marami pang barangay na gumagawa ng ano, ng mga produkto galing kawayan. Tama. Ulitin mo Manoy, ulitin mo. Kung mag-surrender ka, wala kayo magbakal bukas. Tama. Pangdapli. So yan talaga yung attitude ng mga Pilipino, mga kaibigan. Tay, salamat tayo ha. Okay. Sirong anay ma'am. Sirong anay.
Got, imo ja? Ha? Imo ja? Bukat. Ah. Oh, naulanan kami dito sa Sibalom Plaza. Medyo malakas-lakas po yung ulan dito. Medyo pinibigay na ni Manang oh. Magkano ba yan? Magkano yung ano? Tatlo, magkano yan? Tubro lang. Tubro lang. Oh, pero kung binta mo, magkano ba yan? Pulo, daddy. Pulo, ate, bigyan kita ng ano, pulo. Yung babait ni Manang, oh, binigyan niya ako ng ano, ng ano ba tawag nito sa Tagalog? Saluyot. O saluyot. Yan oh, libre lang oh, pero sige na lang, okay yan. Oh, salamat, maraming salamat. Sino nga yung pangalan mo, Manang? Oh, sige. Si Nicola. Evelyn. Oh, pa-shout out kay Manang Evelyn, Sir Nicola. Yan, salamat Manang ha. Oh, taga saan ba kayo, Manang? Dalakit. Oh, Dalakit oh. Marami tayong mga kaibigan sa Dalakit, mga Talidong. Oh, Talidong. Sinong lari? Oh, Talidong Brothers, mga kaibigan natin yan sa motocross. Sa Inday. Araymaro ako. Aray Maro, taga dito. Sa Araymaro. Si Oh, taga Sibalom talaga. Glanot. Ay, Glanot. Oh, si Lula. Ikaw ba yung may-aring ng mga ano tula? Na. Yung mga ano na to, oh, mga kararaw? Hindi, taga-aman mo ra. Ah, hindi. Ano ka lang dito? Nagbaligya bulak. So magkano yung pinakamura na Bulak bulak ko? mo po? May 50. 50. Tapos yung ano, Pinakamataas. mataas. Depende. May dyan na 350. May dyan 700. May dyan Anong klase ng mga bulaklak yung binibenta mo? aglo. Mga bigunya, aglo, mga luto, putos. Tulula oh. Sige lang. Kuha mo lang. Anad ako magano. Sige. Oh. Tapos ano pa Lula? Iba-iba. Hindi ko. Parang Wala ang edad ko. Ang edad mo? Parang nasa ano ka na siguro, 70 ka na o eksakto. mahigit. 70. Sobra, rate ko Oh, lang. wow, talaga. 1940 ka? 51. 51. Oh, wow, ha? So, ano pa, oh? Malakas pa si Lula, oh? Oo. Oh. Anad ni mag-jogging ka magsumba. Oh. Sa, ano mo, sa banta mo, mga ilang taon pa yung abutin mo? Ay, O, Diyos na lang ano, siguro. awa ng bahala. Diyos. Oo. Awa ng Diyos. Hindi, Diyos na lang siguro bahala. Baka Siya na lang, no? ako mga 80 plus. 80 plus. Gusto mo ba ng... Ko, hindi na ako kung balan ako ni Lord, hindi na ako pagsilutan ng parang tulog tama. ka na. Tama. Hindi Para ka na hindi makasuot ng baro mo, hindi ka na Hindi ka makaperwisyo sa kaparyente mo, Tama ka, sa Lola. bata mo. Tama. Tapos hindi makaperwisyo ang bulsa ka sa mga bata mo. Nang basta masarangan mo ko Tama. Yan yung mga dapat na ano. Kagano, nang mabuhay ka buhay mo, kung ikaw hindi ka, makontento ka kung ano mayroon tayo. Yan yung wisdom ng mga ano mga kaibigan ha. Yung mga matanda sa atin. Wisdom yan. Makontento lang tayo kung ano mayroon. Huwag magangad na hindi kaya. Tama. Dahil kung hindi ka kontento, ano mangyayari Lula? Ate, mataas ang ano mo, hindi ka panatag. Oo. Tapos maraming problema, no? Ay, correct. Hindi ka kontento sa buhay. Hanap mo yung pera o mga Hindi, huwag masyado ipanginoon ng pera. Unahin mo si Lord. Tama ka Lula. May ka pala na ano Ay, maano ako, Oo. tanan nga vlogger, ginatanaw ko kung akin napili yung talaga hindi sira plastic. Kung gabulig-bulig talaga totoo. Yun ang ano ko sa vlog, sa mga vlogger. Bihira na yan sa mga matatanda na May lig sa mga ganyan-ganyan. Wala, hindi alam Wala. ng iba yun. At tamad na yun. Oo. Ako, Di na. YouTube. Wow, ano ka pala ha? Ah, Avid fans ka pala ng mga YouTubers ha? oo, YouTube. Maano ako. Maganda na kausap natin dito si Manaya. Villanueva na apelido ko. Villanueva na, pero nung maiden Raymaro. name mo, Raymaro. Raymaro Abainsa. Bahensa. Talagang taga Sibalo mga kaibigan. Talaga ni Siyempre, Ma'am, oh. mabulig ko sa iba. Oo. Hindi na ano, pinaliban yung oras. Antikino ano? Ako. Ako. Oo.
Asin. Tapos ito, Suka din. suka din. So pili na lang kayo mga kaibigan. So mga ilang piraso ba yung dala mo ngayong araw na to? Mga 90 piraso lang. Sa 90 mga ilan mabenta? Magkano yung mabenta mo sa 90? Ito sa tag 20 yung isa. 20 na ba ngayon? Oh, Akala ko 15 pa eh. hindi 20 na 20 na. Matagal na ba na 20 yung isang piraso ng balot? Oh, matagal eh. Dati tag yung una ko nagtitinda, yung ano pa lang, size. Size. Tapos Ngayon 20 na. 20 na. Oh. Sa sunod ng size, ano ba? Tapos nag-city, 320. City, 320. Oh, Wala nang 15. wala na. Dati, Dati nakabot yun sa 15. ganun pala. Oh, Saan nyo kinukuha yung yung balot balot? sa Bilison. Bilison. Hindi na kayo dito sa Odyong, wala na. Wala na. Wala na. Nandun na kami sa Bilison na kumukuha. Bilison na. $3,500 ang jay. 4,500 ang double deck. Ang family, tira? 5,000 galera. 5,000. Ang 4,500. Ang double deck 8. Ang single na double deck city. 7,000. Ti okay rin. Ti may na bligya ka ko dyan? Diyan man nakabakal kayo na katri. Tinami basi sa sunod makabakal ta. Ano dyan, pwede ma-dismantle. Yun yung kagandahan dito mga kaibigan. Pwede raw ma-dismantle ito eh. Ito, pwede yan. Yan kaibigan, hindi mahirap kapag ipasok mo sa kwarto mo. Ganon din sa baba. Ganun din. At tara 7,000 yung price. Yung price. Na tubo yun. GI na tubo. Walang cobra kay. Tapos ito, Square tube. square tube. 1 by nito? 1 by 2 na square tube. At saka tubo. Tapos ito sa taas, Round bar. round bar. So talagang matibay mga kaibigan. Baka gusto nyong bumili tuwing Martes dito ka, sir, no? Si Manong yung may-ari si sir, siya yung hanapin nyo dito. Tuwing Martes dito ka. Dito talaga yung pisto mo. Yagaw. Miyagaw. Miyagaw pa pala. Market na. Ganun pala. Taga Miyagaw si Kuya, si sir.